gala sa toga pagpadaguban aga bumbuhanay sa itong program. Inyo may gala na bati Megson na toga Bombo Network News. 40 minutos na nakalabay sa alas 12. Aga takta may gala sa udtod, may gala sa toga pagpadaguban. Di kita maglagan Megson, live may gala from Turkey Megson, via Zoom sa Bombo Radio Philippines, sa Bombo Radio Butuan. Di akaro may gala si Ma'am Lurian Cabanilla Argalion Megson, maki-update karon. Dito may gala sa Turkey, labi na nining dako kay sunog. Aga natabo karon dito. Hello ma'am, magandang tanghali po dito sa Pilipinas. Magandang tanghali dun po sa inyong lahat dyan sa Pilipinas. At dito po ngayon is umaga pa lang po, which is 7:30 ng umaga. Okay, ma'am, maki-update ka po kami kung kumusta po, ano po ang pinaka-latest na senaryo dyan, itong malaking sunog sa area nyo dyan sa Turkey? As of now po kasi is continuous pa rin po yung sunog sa mga forest ng which in the southern part po ng Turkey. Okay, so until now is the firefighter is they're still battling on the fire. So saan na po ito umabot, ma'am? No, actually nakaabot lang, all in all po is just like 95,000 hectares na po. Nako, oo. So ibig sabihin na marami na po mga kabahayan ang nasunog dyan? Hindi lang po kabahayan, karami yung pang nag-sentro yung sunog sa mga forest po. Okay, I see. Yes. Ano ba ito natural? May mga kabahayan din po, pero karamihan is forest, tapos yung mga resorts po. Okay, I see. So kumusta po ang mga tao, ma'am, at saka ang mga turista na apektado? Sobrang apektado po ang turista kasi talagang mataong lugar po yung nagsentro kung saan yung sunog. At karamihan sa mga turista is na-evacuate na po sa ibang province po. So far, sa naturang insidente, wala bang na-report na mga casualty, ma'am? Marami pong injured, and as of now, walo po yung konfirmadong namatay po. At karamihan is like 6, 8 na yon is mga firefighters po. I see. Paano ito nagsimula, ma'am? Ito naturang sunog. Makonsider ba itong wildfire? Ano to? Kasi po marami po silang speculation, pero under investigation pa rin po. Pero may tatlo silang haka-haka, which is yung una, arson. Kumbaga, talagang sinadya nilang sunugin. Tapos yung pangalawa naman po, sinasabi nila, dahil po sa init ng panahon, so, kumbaga climate change po, and then yung iba naman is sinasabing may banta sa terrorism. I see. Sa terorismo po. So ibig sabihin sa ngayon, mainit ngayon dyan sa Turkey? Sobra po, mainit po. Ibig sabihin, ma'am, wala nang pag-ulan dyan na na-experience natin? Mga ilang buwan na ba? Hindi na po umulan, siguro mga isang buwan na po na wala pong ulan. Nako. Kaya ganito po kasi nagsimula sa konting apoy nang dahil sa mahangin, doon na kumalat yung apoy. I see. Ma'am, itong sinasabing forested area, ano ba ito? Makonsider to na talagang makapal po yung forest sa area? Opo, kasi po most of that part ng Turkey po is talagang forest po at makakapal. At tabi po ng yung ibang forest po which is kasama sa mga nasunog is that tabi po rin po ng dagat. Okay. So ibig sabihin may mga resort, 'di ba? Kasi tabing dagat. Yes, may mga resort po. Opo. I see. Kaya nga po, yun po yung iniisip nila kung talagang sinadyang sinunog, tsaka yung iba terorismo kasi pakalat-kalat yung forest na nasunog. Okay. I see. Yes po. Ano ba 'to, ma'am? First time ba ito na insidente na nangyari diyan? 20 years ago po, meron po na nangyari din po, pero yung sunog po that was 20 years ago is that 13,000 hectares lang po yung nasunog. Compare ngayon na which is 95,000 po. I see. So ito po yung pinaka-worst na forest fire po ng Turkey. So far, sa ating mga kababayan dyan, na mga Filipino, kumusta? Wala bang na-report na injured or casualty, ma'am? Kahit as of now po, kahit pa paano, wala pong kababayan na na-report na na-injured po. Okay. I see. They're all safe. Sa ngayon, ma'am, ano po ang ginagawa ng ating mga firefighter dyan? They're still fighting po, at saka
marami na rin pong nagpadala ng tulong galing sa mga ibang bansa po. Ay, Kasi hindi po kaya talagang apulahin yung apoy right now. Oo, kasi Sa mga katabing bansa po, tumutulong na rin po sila. Okay. I see. So at least may mga tumutulong na. Yes po. Ano bang ginagamit na? Gumagamit na ba sila ng mga eroplano sa ngayon sa pag-apula ng apoy? As of now, yung pagkakaalam ko is that gumagamit ng 13 airplanes. Yung iba is galing sa ibang bansa po. Tapos yung mga helicopters po. Okay. I see. Kasi hindi po kaya ng fire engine ng Turkey. Kaya po humingi sila ng tulong sa iba't ibang bansa. Wala ba bang report, ma'am, ng Turkey government kung ilan na mga establishment, kabahayan? May number figure na ba kung ilan ang nasunog? Wala. As of now, wala pa rin po. Kasi under investigation pa rin po. Pero talagang yung mga resort po yung talagang naapektuhan. I see. So, pag ibig sabihin resort, so sa ngayon kasi mainit dyan, so ibig sabihin maraming mga turista, di ba? Ganito po kasi yan. Kapag kasi mainit po, talagang yung mga tao dito, pumupunta sila sa resort or kaya yung mga summer house nila, which is sa tabi ng dagat. At doon mismo lumaganap yung apoy. I see. Yes po. Di ba may mga karatig, may mga boundary itong Turkey na bansa? Paano sa ngayon? Hindi pa ba umabot sa ibang boundary? Ito naturang sunog? Hindi pa naman po, pero may mga reported fires na rin po sa somewhere in Greece, somewhere in Italy, which is medyo ang Greece is karatig bansa po namin. Yeah. Tapos yung Greece karatig bansa ng Italy. I see, yeah. Opo. Oo. So, pero at least sa ngayon may mga bansa na tumutulong sa Turkey sa ngayon, di ba? Opo, marami po. I see. So, ma'am, ilang araw na to? Pang-anim na po ito. Ngayong araw na ito, pang-anim na po. At until now, talagang sa southern part pa rin po ng Turkey at hindi pa rin po naapula yung apoy. So, ano ba ang picture sa ngayon ng himpapawid dyan sa northern part sa insidente na may sunog? Talagang napakapula, mausok, ano ba? Opo, napaka-mausok po talaga. Ang usok umabot na ba sa ibang area ng Turkey sa ngayon, ma'am? Yes po, umaabot na po. At marami pong, may mga kabahayan pong nasunog, mga resort, and yung mga livestock po, ng mga tao doon. I see. Ma'am, sinasabi mo na forested area to, makapal na gubat. Wala bang mga wild animals na tumakbo na sa syudad sa ngayon, sa mga beaches? Wala pa na pong reported pero talagang marami pong animals ang talagang natupugin po ng apoy. Okay. I see. Sige. So at least safe po ang ating mga kababayan dyan na mga Filipino. Opo. Okay. Yes po, safe po. Sige. So, ma'am, maraming salamat po, ma'am, sa naturang information. Baka may mensahe po kayo sa ating gustong batiin sa ating mga kababayan dito sa Pilipinas, sa Mindanao, sa Caraga. Ayun. Okay lang po, binabati ko po ang mga tao ngayon dyan at sana po ay patuloy na pong umayos ang ating kalagayan ng dahil sa pandemic kasi marami po talagang napeperwisyo ng dahil sa pandemic at mag-iingat po tayong lahat. Okay. Thank you so much for having me in your wonderful radio station po. Yeah, sige. So, Ma'am Lorian, maraming salamat po, ma'am. God bless. Ingat po kayo dyan. Okay. Thank you po. Okay. Si Ma'am Lorian Cabanilla Argalion Megson live may gala from Turkey. Ato may gala na kauban Megson na nag-update na may gala nining dako kay sunog karon dito na pita. Ang amin lamoy na sa around 95 hectares. So